The RRRrakup con Sal-saluyot Ilocano Entertainment Show. Sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't ko kumaken ka nga ipudno. Sika ka na yunti RRRrakup ko, kiti kanto mapukaw dito ilagip ko. Sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't ko kumaken ka nga ipudno. Sika ka na yunti RRRrakup ko, kiti kanto mapukaw dito lagip ko. Uray pa'y aglabas ni tawen, ikarikeng ka Sika. Sika lang di ka masursuro, biyag ko alipatek. Uray pa'y atakanton ijay tanen. Sa dinuman di ayan mo biyag ko, kaya't ko kumaken ka nga ipudno. Sika ka na yunti RRRrakup ko, kiti kanto mapukaw dito lagip ko. Uray pa'y aglabas ni tawen, ikariken ka Sika. Sika lang di ka masursuro, biyag ko alipatek. Uray pa'y atanto ijay tanen. Uray pa'y atanto ijay tanen.